Hello class, welcome back sa ating lesson number 4. So, nandito na tayo sa part 4. Okay? Still, we are on the IT delivery and support na lesson. That is basically your lesson 4. Pero sa part 4, pag-uusapan naman natin operations management. Although, for the first half ng part 4, initially, ang plano ko is kompletuhin ito. Pero medyo may kahabaan, may karamihan yung number of slides. If I am not mistaken, 39 slides ito lahat or 38. At dahil medyo madami-dami ito, yung aking estimate dito baka abutin ng 1 oras. So, hatiin ko na lang. So, meron tayong part 4.1 at saka part 4.2. Okay, so yun yung continuation. So that ang concentration natin sa first part nitong part 4 ay more of sa mga controls. So pag-usapan natin dito yung mga data files and program controls, physical security controls, environmental controls, data communication controls, output controls. Okay, so yun yung ating magiging emphasis. Ito yung laman ng ating discussion for this video lecture. Now, pag-usapan muna natin what is operational maturity. Ano bang ibig nitong sabihin? Kasi kung makikita ninyo yung ating visual, yung etong ating illustration sa kanan, ito yung ini-explain nitong nasa kaliwa, specifically yung first part nitong paragraph. Kasi most commonly, ang attention ay nakafocus sa software quality assurance at saka yung SDLC maturity. Pero equally important as these two are yung maturity ng underlying infrastructure at saka yung day-to-day operations management. Okay, operational maturity. Gaano ba ka-mature yung operations? Kasi para mas maintindihan ninyo ito, i-relate na lang natin. Sa mga love life ninyo, yung mga nakaka-relate. Pag bago lang kasi kayo sa isang relationship, this is not a relationship advice, I am just making an example. Ang tendency kasi away kayo ng away. Kasi you are settling your differences. Nag-a-adjust kayo sa setup ninyo. Sino ba yung masusunod? Ako ba or siya or equal lang kami ng power, ng responsibility sa relationship. When we are dealing with operations or operations management, we are looking into the maturity of the organization. Kasi kung matagal na nag-ooperate yung isang organization, mas mature na yung operations, Mas mature na yung management, yung operations in dealing with difficulties, in dealing with risks, in providing controls para ma-mitigate, maiwasan, ma-minimize kung hindi man kayang i-eliminate yung mga issues na na-encounter nila sa operations. Yung operations kasi, ito yung nagbibigay ng pagkain, nagbibigay ng buhay sa negosyo. Without the operations, kasi they are the revenue generating activities of the organization. The rest, they are merely supporting groups. Okay? So, kinakailangan na merong maturity tayo sa underlying infrastructure and even sa pag-handle ng mga day-to-day operations management. So, it is necessary na dapat meron tayong effective operations group, na magiging responsible sa pag-execute ng mga processes like yung asset management, security administration, and even your business continuity. Okay? Now, let's talk about operational policy and procedures. Kinakailangan kasi sa pagpapatakbo ng isang negosyo na meron kang mga standards at saka mga procedural manuals na kino-cover yung operations. Well, actually, hindi lang naman kasi operations, In general, for every department, kung ano yung mga ginagawa nila, dapat documented yan. Dapat merong standards, may mga policies, may mga procedures, merong mga manuals na magiging basis, Kagaya nga dito, nakalagay, instruction manuals. Kasi ito yung mag-guide sa mga tao kung ano yung kanilang gagawin. At ano ba ang dapat nilang gawin at hindi nila dapat gawin. At kung meron silang ma-encounter na problems or issues, papaano ba ang kanilang atake? Papaano ba yung kanilang approach? Ang problema kasi, although merong halos sa lahat naman ng mga organizations, merong mga manuals,
pero hindi kasi ito ginagamit. Okay? So, ang nangyayari tuloy, tenga lang siya, no? Parang nandiyan lang siya for formality pero hindi naman ginagamit. Pag binasa mo yan, kunwari ikaw yung auditor, nag-audit ka ng operations, tapos tinignan mo, inaral mo yung instructional manual, it's either outdated na, o kaya naman, updated siya, pero iba yung ginagawa ng mga tao. So, yan yung isa sa mga weakness, no, sa mga operations policy and procedures. Sa ibang mga pagkakataon naman, sa ibang mga scenario, ang problema is, yung procedure manual, etong mga manuals na nakatago, masyadong technical. Kasi yung gumagawa nito, yung mga highly experienced na mga operators, ano ibig ko nito sabihin? Meron kang manual. Ang hirap naman intindihin, hindi siya user-friendly. Kasi yung gumawa nito, masyadong mga matataas na level ng mga employees or mga highly experienced and competent operators na minsan sa paggawa nila ng manual, hindi siya ganoon comprehensible, no? Masyadong malalalim. Kunwari, yung mga choices of words na ginagamit nila, masyadong technical. Yan lang din yung issue ko sa mga accounting books na kaya it gives me it leads me to create, well, sa ngayon kasi gumagawa ako ng libro sa basic accounting at I am trying to make a user-friendly, visually appealing na accounting book para mas maintindihan ito ng mga estudyante na bago pa lang, nag-uumpisa pa lang. Kasi yun nga ang aking observation, marami sa mga authors ng libro, they are very technical. Na parang ang kausap nila sa paggawa nila ng libro ay mga co-professionals, mga experienced professionals. Kaya minsan, although parang madali lang siya intindihin, pero pag tinignan mo yan on the perspective of the student, hindi mo maintindihan kasi masyadong technical ang pagkaka-explain. Ganon din po ito sa mga organizations. Yung iba kasi, ginagawa kasi nila ito na security to their job, no? Or job security. Na hindi ako tatanggalin ng company kasi kinakailangan nila ako na pag nawala ako, okay, mapipila yung operation. So that is a wrong thinking mali ito kasi dapat meron tayong ginagawang policy sa organization na user friendly na kahit nawala na yung employee na yon, makakapagpatuloy pa rin because of that available yung mga manuals. So, eto every computer installation should have specific standards and procedures, manuals covering operations. But again, lagi natin itong i-align. We are still talking of IT environment, CIS environment. So, pag i-relate natin ito, operations relate, syempre, computer related, computer connected, yung mga operations connected sa computers. So, nandoon pa rin tayo sa konsepto na 'yon. Now, pag-usapan naman natin yung data files and program controls. Okay, data library. When we are talking of data library kasi, ito yung collections ng mga data, di ba? Although, pag sinabi kasi nating database, di ba, nandoon yung parang data storage. But when we are talking of data library, sabihin na natin na ito ay isang location sa computer kung saan makikita natin yung mga kinakailangan natin na information or mga data. So that meron dapat tayo mga data files and program controls. So, lahat ng mga computer installation, kinakailangan ng data library and procedures that control access to the programs, data files, and documentation. Hindi pwedeng kung sino-sino lang. Kaya usually sa mga network ng mga organizations, sa mga network computers, let's say, kunwari, ito makikita mo, sa aking visual dito. So, sa library na ito, may mga iba't iba tayo ditong mga folders, naglalaman ng iba't ibang info. So, hindi dapat lahat ay may access dito. Kung sino lang yung authorized, authorized user, siya lang yung pwedeng mag-access dito. Pag nirelate natin ito sa business setup, so it may represent different, let's say, ito folder ito ng operations, ito folder ito ng inventory, folder ito ng finance, folder ng accounting, etc. Okay?
An important data library control centers on assurance that all file media are clearly and accurately labeled. Ito, no, usually, ito, ano to common na sakit, lalong-lalo na sa mga maliliit na mga companies, yung mga bago pa lang, hindi maayos yung documentation. Pag meron kang sinave na file, tapos downloaded ito elsewhere, hindi ito nire-rename, hindi ito nililabel ng maayos. Pero kinakailangan, isa sa mga data files and program controls is that you have to label it accurately para matukoy malinaw. Pag tinignan mo yung isang folder, para saan yan? Hindi kung ano-ano yung nakalagay na hindi mo maintindihan kung ikaw yung unang titingin sa folder na yon. So dapat clearly and accurately labeled, and dito na rin pumapasok yung file management. Sinusort natin ito ng maayos per groups, per functions, per applications, depende kung paano yung grouping. Okay? Next, ito kasi electronic, pero before, uso pa yung mga disk, okay, mga tapes. So, papaano naman kung sakaling ito ay existing pa rin sa mga organizations? Sabi dito, procedure should be in place to assure that all labels are current and that all information they contain is accurate. The same lang din. Pero syempre, pagdating kasi dito, mga pressure sensitive yan . So, dapat maayos din yung pagle-label. Kung inabutan ninyo yung mga cassette tapes or yung mga, halimbawa, ito, Sony na cassette tape. Usually, kung ang nilalaman niyan ay mga kanta, Diba meron tayong space, may sulatan yan . Etong part na ito na pwede mong masulatan. Okay? Kaninong to? Sino yung singer-songwriter or kung sino yung artist, Tapos, let's say, sabihin na natin anong volume ito or anong content nito, etc. So, ganun din sa mga business related information, sa mga business documents. Kung ginagamit ito, okay, although sa ngayon medyo obsolete na ito, dapat na transition na ito sa mga electronic copies. Pero just in case, ganun din yung controls. Only authorized persons receiving the files, the programs, or the documents, and to ensure that these persons acknowledge their responsibility at the time of each issuance. Common ito sa mga companies. Kapag may nire-receive ng mga data files or mga programs, hindi lang mga physical gadgets or mga computer devices, merong acknowledgement. Usually, meron niyang halimbawa, nag-issue ka ng document o merong receiving copy at meron kang copy na ina-acknowledge mo na na-receive ko itong file na ito or itong document na ito at nasa akin yung pangangalaga. So, ako na ngayon yung caretaker ng files na yon kasi na-issue ito sa akin. So that kung sakali magkaroon ng problema, mawala, ako yung responsible. Each time a file is removed for processing, controls over data files should assure that a new file would be generated and returned to the library. If appropriate to the backup system in place, both the issued and the new file should be returned together with the prior version serving as the backup. So, kunwari, meron kang hiningi, ni-request na copy, mga documents or data files. So, in-issue ito sa iyo. So, dapat sa monitoring, kung sino man yung in charge sa pagmo-monitor na ito, naka-note doon na, okay, na-issue na ito. And, okay, kung sakali man, they are expecting na pag bumalik yon bago na. At pwede rin nakasama yung lumang version that will provide as a backup copy. Okay? So, yun po yun lang yung tinutukoy nitong data files and program controls. Next, pag-usapan naman natin physical security and access controls. Ito, obvious lang naman ito. Physical security at saka access controls. So, physical, it prevents or deter theft, o mga pagnanakaw, pagkasira, damage, o mga unauthorized access. Hindi ka naman pwedeng mag-access nun, pero nagkaroon ka ng access, so that is unauthorized. And control movement of servers, network-related equipment, and attached device. O let's say, hawak-hawak ko ngayon yung computer equipment, nag-resign ako, mayroong bago, so dapat nako-control yung movement. Documented, may proper log. Eto, na-reissue na kasi resigned na yung prior personnel, napunta na sa panibago, sa pumalit sa kanya.
And even for network-related at saka mga other mga computer peripherals, printers, no, scanner, etc. Some physical controls also prevent unauthorized access to data and software. So, yun po ano, physical security and access controls. Now, eto, very common. Sa mga organizations, lalong-lalo na sa mga multinational corporations, ano, pumunta ka ng BGC, pumunta ka ng Makati, or ibang mga business exchanges, or mga central districts, na business districts, yung ID mo, diretso badge na yan. Kaya naman minsan magkahiwalay pa. Kasi yung badge na yon, yun yung security control mo, security access mo. Pagpasok mo ng office, kasi auto-lock siya. Hindi ka makakapasok kung hindi ka authorized personnel. So, yung pagiging authorized mo pumasok doon ay represented sa badge na ini-issue sa'yo. Okay? So, ang purpose din nito is para maiwasan yung mga kung sino-sino na lang pumapasok sa opisina, hindi naman pala employee. At meron na palang intention na magnakaw ng mga network or kung ano pa man office files. Okay? So that's one security to prevent mga unauthorized access. Proper placement din ng mga network equipment and office design. Usually yung pagpo-provide ang pwesto nito pinag-iisipan, pinag-aaralan din. Saan ba medyo lesser yung traffic na para kita kung sakaling nagkaroon ng mga tawag nito pagnanakaw, mga kung ano-ano pa mang mga nakapangdududa ng mga actions. Let's say for example, yung mga network equipment nilalagay sila sa mga areas na yung office traffic is light. Ibig sabihin, hindi siya masyadong dinadaan-daanan. Hindi maraming tao yung pumupunta doon. Tapos syempre meron yung mga CCTV para nakikita kung sino yung mga pumupunta doon, no? And if possible, they should be placed behind locked office doors. So hindi lamang yung proper placement kung hindi, yung physical security din. Syempre naka-lock din. Yung mga network rooms, no? Network may mga yan, sariling kwarto talaga yan. Okay? And para makapasok ka doon, dapat meron kang badge din. O kaya naman, aside doon sa badge, meron pa yung mga combination locks para malaman na ikaw lang talaga ang authorized doon. Kasi kunwari, sige, meron tayong mga badges para yan sa lahat ng employees. Pero yung pwede lang pumunta dito, sabihin natin yung mga network administrators or kung sino man yung mga authorized personnel na pwedeng pumasok, allowed pumasok sa mga network rooms. Okay? Another alternative is to use a locking device that operates on a magnetic strips or plastic cards. Okay, so yun po parang mga badges na pwede mong magamit. Kaya swipe ka or tap mo lang, para mag-grant ka ng access kung meron kang access para doon sa lugar na yun. Okay? How about environmental controls? Parang daming sinasabi, pero meron lang akong highlight. This one na nakapula, ito yung common problem, at ito naman na naka-highlight, na naka-bold, ito yung mga solutions, Kasi, ang mga computers, mga microcomputers, mga servers, mga networks, medyo sensitive yan sa mga office conditions. Sensitive yan sa dust, sensitive sa water, sa temperature, sa smoke, at even sa mga electrical flow, yung unstable na mga electrical current. So, kinakailangan bantayan yan. Yung humidity, Kaya nga, kaya kagaya ng sinabi ko, usually yung mga networks or mga servers, nakalagay yan sa hiwalay na kwarto, na controlled yung temperature. Na usually hindi parte, ng common area, mga workstations or mga workplace. So, halimbawa, sa dati kong office, nakabukod talaga yan. Tapos malamig na malamig dyan kasi hindi pwede na maging humid siya. Otherwise, maapektuhan yung mga networks o yung mga servers, So may mini-maintain na temperature. Okay, ganito lang dapat siya. Hindi pwedeng lumagpas doon. At dapat maiwasan yung mga dust, Kasi yun yung common problem. Sensitivity of microcomputer equipment to dust, water, food, and other contaminants. Mako-compromise yan. Baka mamaya masira pa yung mga computers. Affected yung operations niyan. Okay? Kaya nga, usually, di ba, hindi lang ito pang office.
kahit sa mga school, sa mga computer laboratories, di ba? O bawal kumain sa harap ng computer. Bawal maglagay ng tubig or inumin sa tabi ng mga laptops or ng mga computers. Baka mamaya pag natumba yan, dali yung computer masisira. So, pinagbabawal po ito, ano? Most offices are air-conditioned and saka controlled nga yung temperature, yung humidity. Okay? So, kung sakali man na magkaroon ng mga issues sa ganito, dapat may control measures kung sino man yung in charge. Let's say, yung network manager or yung network administrator para masolusyonan agad, ma-actionan kung sakali man na nagkakaroon ng mga exposures sa humidity, temperature, smoke, dust, electrical current, no? At marami pa pong iba. Okay? So, yun lang po ang ibig nito sabihin. Now, how do we deal with mga unstable na electrical current? Kasi halimbawa sa atin, madalas mag-brownout or blackout. O dito, in-explain anong difference ng blackout at saka brownout. Kasi kahit ako, hindi ko alam before. Ano bang difference ng blackout? Ano bang difference ng brownout? Alam ko dati, pag nag-brownout, walang kuryente. Pero may difference pala yan. Kasi pag sinabi natin blackout, that is your total loss of electrical power. Nawalan ka talaga ng kuryente, no? Pag brownout, yung electrical supply mo below normal levels. Let's say medyo nababawasan yung supply ng kuryente. So naapektuhan, nagdidim yung mga ilaw, no? Tapos biglang hindi gumagana yung mga electrical appliances kasi nga below normal levels, no? Either for several hours or several days. So that is the difference. Although, no, tinutukoy lang naman natin dito is naapektuhan yung ating supply ng kuryente. Dapat meron tayong mga controls dito kung sakaling mangyari yan, no? Tinatag natin ito as environmental controls. If you are familiar with this one, this is a UPS, an uninterruptible power supply, no? Ito kasi meron niyang parang battery sa loob na kung sakaling mag-brownout, no? Usually nakakonekta ito sa computer at saka sa power supply, na kung sakaling maputol, no, magkaroon ng blackout or magkaroon ng brownout. For the meantime, no, hindi maapektuhan yung operations, makakagawa pa ng paraan kasi meron itong supply ng power. Kaya nga siya uninterruptible power supply. Kasi kung nagkaroon ng brownout, no, tuloy pa rin yung transactions, tuloy pa rin yung operations because of this one. So ito yung magpo-provide ng temporary relief for electrical connections, issues on electrical connections. Okay, pero short lang ito, short term. But what if medyo matagal? Sabihin na natin mga linggo or buwan. Kaya dito usually yung mga companies meron yung mga generators. Gas power generators because they provide long-term power. Okay? So kailangan mo lang diyan, meron kang sapat na supply ng gas para pag bumababa na, no, pag paubos na yung gas, lalagyan mo ulit, tuloy-tuloy lang. Pero syempre magastos ito. But ito yung ating security kung sakaling may mga blackouts tayo na pangmatagalan. Para tuloy-tuloy pa rin yung operation. Okay? At hindi na ko-compromise, hindi na apektuhan. Alam niyo kasi, itong mga blackouts at saka yung mga brownouts, may effect yan sa company, sa operations, no? Pag natigil yung operation, affected yung, let's say, yung selling, no? Yung pagbebenta ng mga produkto, pagmamanufacture ng mga produkto. So, maapektuhan yung ating financials din dito, no? Yung mga benta mo. Okay? So, yun po, environmental controls. This is more of a summary, no? Para maiwasan natin yung loss or damage to equipment, service, or facilities, yung mga safeguards natin on specialized equipment ay ang mga sumusunod. Restrict access to authorized personnel sa pamamagitan ng mga badges at saka yung mga password controls. Authentication and identification, di ba? Avoid transient surges and outages in power supplies. Provide alternative sources of power in the event of extended power failures. Etong pangalawa at pangatlo, ito yung kakadiscuss ko lang sa mga UPS, no? Or mga generators. Para naman maiwasan or mabawasan yung risk ng services being disrupted by loss of power or deterioration of ambient conditions,
Critical computer equipment and facilities have to be protected from transient surges and outages, no? Sa pamamagitan ng pag-i-install ng devices that stabilizes power supplies, providing backup generators, and protecting power cables. So, yun lang din naman yung pinag-usapan natin sa mga previous na slides. Okay? What else? Para ma-reduce naman yung risk ng services being disrupted, yung mga equipment and facilities have to be protected against loss or damage. Access to the information processing environment has to be restricted to authorized personnel. So, ito yung mga physical security and access controls natin. Easily portable equipment and data storage devices have to be physically secured. Security perimeters have to be used to protect areas that contain information processing facilities. Ang tinutukoy nito ay physical security and access controls. Ito yung mga sumusunod na guidelines and controls na kinakailangang i-consider. Security perimeter has to be clearly defined and physically sound. Ano yung perimeter ng security natin? Bakit yun? Ano yung reason behind? Ano yung rationale? Okay? So, dapat sapat din yun, no? Perimeter may not be compromised by positioning ancillary office equipment within the perimeter. So, yung tamang pagpepwesto din ng mga computer equipments, no? So, dapat wag ilalagay malapit sa may pintuan or sa mga lugar na pwedeng makompromise, madaling manakaw sa mga bintana. I remember yung isa naming branch office sa prior company ko, paulit-ulit na nananakawan either ng mga computers at kung ano, kasi yung physical location niya ay medyo compromised, no? Physical barriers extending from floor and ceiling have to be incorporated. Okay, so yung mga barriers, hindi lamang kalahati na pwede mong masilip, kung hindi dapat from floor to ceiling, no? Buo, para totally secured siya kung sakali man na may mga nagbabalak na magnakaw nito. Okay? Within the perimeter, IT facilities that are managed by third parties have to be housed in separate areas to those that are under the business unit's direct control. A secure area has to be physically locked when vacated. So, more of physical security pa rin ito. Pero kung minamanage ito ng mga third parties, so usually separate areas ito, no? A secure area has to be periodically checked for intruders or other hazards. So, ito yung monitoring, maintenance, checking from time to time para ma-check, ma-secure, ma-ensure na walang mga intrusions na nangyayari or ibang mga hazards doon. Kinakailangan merong authorization, no? Before maintenance personnel or suppliers are allowed access to secure areas. Halimbawa, may mga panibago tayong mga computer equipments na binili. So, of course, i-deliver ito ng supplier. Bago sila makapasok doon, dapat may proper authorization. No, dumaan yan sa proper check-up bago yan makapasok. Baka kasi mamaya nagpapanggap lang pala yun ng supplier, may ibang motibo pala. Between areas with different security requirements within the perimeter, additional barriers have to be incorporated. Lalong-lalo na sa may mga highly confidential or restricted areas, no? Restricted files. So, mas mahigpit pa yung security doon as compared sa iba na medyo lesser. Yung confidentiality or yung pagiging restricted ng mga pinoprotektahan ng mga data or information or mga physical assets. Okay? Let's talk about output controls naman. When we are talking of output controls, ano yung control natin doon sa output? Kasi alam niyo lalong-lalo na sa ngayon, karamihan ng mga output natin ay posted online or processed let's say work from home ang mga setup. So wireless, dumadaan yan sa dumadaan ito medyo lessen yung security kasi pwedeng ma-interrupt ito, pwedeng manakaw ito as it travels from one computer to another. So, kinakailangan na meron din tayong control measures dyan. It is important to have completeness and accuracy controls from the time the output is processed until it is posted online or delivered. In addition, security, confidentiality, and privacy needs to be maintained.
from the time yung output ay na-create hanggang sa na-deliver ito sa appropriate party. Whether output of information processing is displayed on an online or paper form, traditional output controls are needed to ensure the accuracy and completeness of the information. Okay? Oh, may mga highlight lang ako dito para hindi na natin ito mabasahin lahat, no? At yung pagbabasa nito I will leave this to you. So, kinakailangan merong balancing and completeness checks, accuracy checks, no? Yung output control should be able to detect where information is missing. Let's say, paki-print mo nga nito, send ko sa'yo. Tapos pagdating doon, biglang nabago yung information somewhere along the process of sending it, no? From the sender to the receiver na alter. So, maaring may nawawalang information. So, how do we ensure, ano? How do we prevent that from happening? Additional controls are needed for sensitive information. O kaya nga, meron tayong mga data encryption dito. When we are sending emails, kunwari, ano, from one sender to the receiver, encrypted ito para pagdating doon, ano, o merong decryption sa part na yon para mabasa, ano, yung original na ipinadala at malimitahan, ano, yung mga pagkaka-alter ng information as it travels, ano, from one device to another. Okay? Oh, how about data communications control? Paano naman po ito? Well, etong control sa data communication, ang target kasi nito is maiwasan yung errors at saka mga pang-aabuso. Oh, of course, pag errors, non-intentional, walang intent ito, no? Pero pag abuse, it may involve, no? Intentions. Pwede natin ito makategorize into 3. Preventive controls, detective controls, corrective controls. Pag sinabi kasi natin na preventive controls, ito yung mga controls na in place para maiwasan yon from happening. Okay? Para maiwasan na mangyari yon. Pag detective controls, nangyari na yon, papaano natin madidetect na nangyari nga yung mga anomalies na yon or yung mga issues na yan. Pag detective control, it signals an alert, no? Or it may terminate a function para matigil yung processing, ano, para hindi na ito maulit. Pag corrective controls, no, it detects and it corrects. It may perform an alert or terminate a function, but it also corrects the anomaly. It corrects, no, it restores or it repair the part of the system that to its, ano, proper state, no? Kung merong naging issue tayo doon, nagkaroon ng error, hindi lang ito dinidetect, kung hindi, itinatama din. So, yun yung difference. Pag preventive, yung control in place para maiwasan. Yung detective, yung control in place para ma-detect kung merong nangyari. Pag corrective, na-detect at inayos, ni-restore, yung issue. Okay, so those are the 3 controls that we need, for data communications. Para, of course, maprotektahan natin yung mga data from malicious intents. Okay? Additional, no? Errors in data communications usually occur because of the distance involved, yung speed ng transmission, at saka mga equipment malfunction. Eto, meron tayo dito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, hanggang 19. Ito yung mga questions na maaari natin i-consider, para ma-address natin properly yung data communications control. Let's say, eto, no, hindi ko na iisa-isahin from 1 to 19, hindi ko na babasahin. Magsasite lang ako ng ilang mga controls, no? Let's say, for number 3, does the communication system avoid the general switchboard to reduce, okay, correct ko lang, the data transmission error rate and the chances of wiretapping? Kasi alam naman natin, 'di ba? Kung familiar kayo, current events, although hindi na siya current, sa time ni President Arroyo, no? Merong issues on wiretapping, no? Na merong nag-wiretap na nakikipag-usap si Pangulong Arroyo sa isa sa kanyang mga tao, no? So, that is something that they should be concerned about, no? Lalong-lalo na kung wala namang ginagawang kalokohan. So that is a security breach, no? Ano ang measures natin para maiwasan 'yon, no? Bigla nakikipag-usap ka, confidential information yung pinag-uusapan, tapos
somewhere meron palang nakikinig. Okay? So, may espiya, no? Are data communication lines conditioned for improved accuracy and physical security? Okay, o what else? O, halimbawa, dito sa 6 to 11. O, does the system use parity checks to detect errors in data transmission? O, halimbawa, number 11. Does the system use echo checking to verify each character so that erroneous data is detected? Although yung iba dito medyo mga technical definitions. So, if you are in the context of an information system auditor, of course, yung mga technical na yan, dapat aware ka. Okay? Yun nga lang sa atin kasi we are more of inclined sa mga financial audits unless you are really an tech guy, no? Medyo tech savvy ka, so familiar ka sa mga terms. Pero kung hindi ka naman familiar, you can visit naman, i-search natin sa Google, no? Sa mga search engine para mas maintindihan natin anong ibig sabihin ng parity check, anong ibig sabihin ng echo checking. Okay, pero for the sake of our discussion, hindi na tayo mag-dwell doon sa technicality nito. Yung mga detalye nitong ano ba ibig sabihin ng echo checking, ano ba ibig sabihin nitong mga parity checks. Okay? O, eto pa yung iba, no? Iba pang mga questions. O, halimbawa, sa number 13, are techniques available for detecting erroneous transmissions of data? Are modems equipped with loopback switches for fault isolation? So, basically, ito yung ilan sa mga questions na kinakailangang i-address ng mga auditors para ma-consider, are there enough or are there adequate controls para mas secure yung data communications. Okay? So hanggang dito muna tayo class, part 1 ng ating part 4 or kumbaga part 4.1 para at least mahati natin, medyo mahaba pa kasi yung pag-uusapan natin, at least meron tayong break. Okay? So if you have any questions doon sa mga controls na napag-usapan natin, please let me know para at least ma-address ko yon before we proceed doon sa ating next na discussion. Okay? So, until the part 4.2, I will see you around. Bye-bye.